Alrighty mga kaunggoy, right off the bat, para po ito sa lahat ng mga genders, mapalalaki, babae, kung ano man. My name is Manong Jireh at ngayon, nakita nyo na yung title, alam nyo na ang video na ito, bibigyan ko kayo ng 5 tips kung paano mapansin ng crush ninyo. Very basic, guaranteed 100% na papansinin kayo kung ginawa nyo to at sinunod nyo lahat ng mga nasa video na ito. Alright, Mago? Let's go! By the way, ginawa ko tong video na to dahil nakakainis na makakita sa FB or sa mga social media na magsasabi na di ako crush ng crush ko, di ako pinapansin ni ganito, hindi ako pinapansin ng crush, sana all. Can you shut the fuck up, please? Akala mo mahal na mahal yun ng isa't isa, siya Raymundo mo? Like really, shut the fuck up. Like, bakit puro crush ang nasa isip ninyo, yung pinagpo-post ninyo? Like, what the hell, man? Kung ginagawan nyo sana ng paraan para mapansin kayo ng crush ninyo or para maakit ninyo ang crush ninyo, then ayun sana ang gawin ninyo. Just do it. Ayaw nga pala, hindi nyo pa pala napanood yung video na ito. So, my bad. Tuturuan ko kayo dito sa video na ito paano maakit or paano mapansin ng crush ninyo. Basic. At oo nga pala, ginagawa ko tong video na ito para sa views at ad revenue kasi ang dami nga mga tao na gusto magpapansin kay crush or gusto sila mapansin ng crush nila. I want to take advantage of that. You know, ad revenue and the views, Maggle. It's all about the views. Paano mapansin ni crush? Eh di magpapansin ka. Kausapin nyo. Lapitan nyo. I-chat nyo. Hindi yung magpo-post sa FB na, oh, sana ganito, ganyan, pansinin mo naman ako. Hindi naman nakatag. Itag mo. Eh putang ina, magpapansin ka. Torpe ka? Bobo ka kasi. What? Sorry about that. That was too far. Torpe ka? Eh di magpasimple ka. I-heart react or i-wow react mo ang my day ng crush nyo. Like, hindi lang isang react. Like, i-spam nyo ng heart react and wow react. Trust me, mapapansin ka nun. Magtataka sila, bakit kaya niya ginagawa to? Bakit kaya ang dami niya mag-react sa my day ko? Why? Bakit ganun? Ganyan? Pwede naman isang react lang. Bakit ang daming react? Very interesting. Lalo na pag yung crush mo nag-my day ng nasa gym or nagwo-workout. I-heart react mo. Ulitin mo. Trust me, mapapansin ka talaga pag ganun. For example, ako, nag-post ako ng workout video and may bigla na lang babae na nagre-react sa my day. Hindi naman kami nag-uusap sa school pero grabe siya mag-react sa my day ko. Daming spam shit. What the hell are you doing? Really, what the hell are you doing? What the fuck do you want? Oh, you never miss the water till the well runs dry. Honestly, para sa akin, mas nakaka-inlove ang mga babaeng alam nila ang gusto nila. Gustong gusto ko ang mga babaeng kukulitin ako at hindi ako papabayaan na mapag-isa. Alam niyo yun, yung parang walang quiet time, yung bigla na lang akong dadaldalin or whatever. Gusto ko yung ganun. Yung kahit tinataboy ko na, sige pa rin siya lumapit sa akin, wala siyang pake. Basta kakausapin niya ako. That is very awesome and that is very cool. Gawin nyo yun. Ipakita nyo na alam nyo kung ano ang gusto nyo. Ipakita nyo na you know what the fuck you want and you're gonna get it. Precious! If you want something, get it. I-chat nyo, kamustahin nyo, kausapin nyo, kulitin nyo lang sila. Pero kung hindi ka pa rin kakausapin ng crush mo kahit kinukulit mo na, edi bobo siya. Bobo yung crush mo. Hindi niya makita yung worth mo. Hanap ka na lang ng bago. Dami pa dyan. You are a worthless piece of shit. Oh, you never miss the water till the well runs dry. Ito malamang naman sa malamang ginagawa ninyo everyday. Unless hindi nyo ginagawa to, pero that's your business. Ew, yucky! Every human being loves clean human beings. Kaya kung may tubig naman kayo or may deodorant or may sabon or may pabango kayo, toothbrush, kahit anong pang hygiene, gamitin nyo. Like maging malinis kayo and whatever, magpagwapo kayo or magpaganda kayo, mapapansin kayo ng crush ninyo. Like, I assure you, mapapansin kayo kung mabango kayo,
and looking good kayo and whatever. Mapapansin talaga kayo. Alrighty, dito papasok ang triangle method. Kung di nyo alam ang triangle method, ito yon. Syempre, kailangan kung magpapapansin kayo sa crush ninyo, i-make sure na meron kayong mahaharap sa kanila. I-make sure nyo na ang ipapakita nyong version nyo sa crush ninyo ay yung full potential version ninyo. Ay yung pinaka-maximum potential na yung best version, yung talagang the best version ninyo. Build your own empire first para pag nag-join forces kayo ng crush ninyo, uy, successful na pala kayo. Uy, successful na pala ako. Pareho pala kaming successful. So pag nag-join forces kami, pag naging jowa kami, edi super duper successful na kami pareho. Uy, successful na pala ako. At yung pinakahuli na gagawin nyo mga kaunggoy, i-repeat nyo lang ulit lahat. Lahat ng mga sinabi ko, yun yung step 5. Just repeat everything. Alright, ayun. Eto yun lahat ng mga sinabi ko. Yung 4 shit, and basta i-repeat nyo lang. Yeah, step 5 is repeat. Rinse and repeat, hanggat sa magsawa sila sa'yo. And mapapansin ka na, ayun. Gawin nyo lahat ng sinabi ko dito at ayun, mapapansin kayo ng crush ninyo. Kaya ako pala sinabi to dahil wala na akong maisip, pero that's besides the point, Magol. Those are the 5 steps kung paano ka mapansin ni crush, Magol. And I assure you, pag ginawa nyo tong lahat, mapapansin kayo. Like 100%. 100%! So ayun lang mga kaunggoy, ano masasabi ninyo sa video na ito? Kung may suggest pala kayong video idea, usapang video, comment down below na lang. We accept lahat ng request video. So yeah, comment lang ng comment. Don't forget to like, comment, share, and subscribe, Magol. And that's the bottom line, because Manong Jireh said so, and we live, everybody. Shout out nga pala sa comment of the day. Sino kaya yung hype na yan? By the way, para pala makasama sa comment of the day, comment lang ng comment sa lahat ng videos. Hello? I was so worried about you guys. Did you stop? The rest of the ship is just up ahead. I always forget how big it is.